Good evening. Good evening, guys. Hello po mga Ashenbot. Hi, Kim and Jen. Ayun. Katulugon pa ako. So, ayun. Magki-cake decorating po ako. So, cake design is Talikod cakes and Haikyu. Cartoon character to. So, wala pa akong nagkulay sa icing ko. Kasi, ito, patatas lang yung paano ako magkulay sa aking icing. Hi, kay Jessica Cortez, maulan na gabi, yes. Lakas na ulan, tapos, brown out siya. Ano, tagal niya nag-brown out. From after lunch hanggang kanina. 4. So, bumalik yung ilaw, kanya ng 4 plus lang. Kay Margie Millar, magandang gabi po. Good morning, good morning. Good evening mga Ashembo. So, ayan, yung aking cakes. So, papalamanan ko muna siya. Maglalagay ako ng filling. Tapos, meron ako dito yung ginawa ko, yung fudge frosting. So, ayan. And then, of course, ang aking dulce de leche. So, habang nag-wait tayo ng ating viewers, mag-start na ako ng aking filling. So, ayan, nakat ko na siya in the middle. So, maglalagay ako ng ACC frosting sa center. Then, maglalagay ako nitong ito yung fudge frosting. Actually, no, diba, tumitigas na siya. So, haluin ko lang siya. Tapos, maglalagay ako dito. Sa center. And then, maglalagay ako ng dulce. Sa combination frosting. So, ayan. Next. Combination ng fudge frosting and dulce de leche. Hello po kay Marcel Barha, kay Sheila Lastrila, si Aiko Bulanadi, si Brenda Campbell. Good evening. Hello po.
Ayan, lalagay ko na yung cakes dito. Ayan. So, kaya siya, so 4x2 na cakes ko, 4x2 cakes lang po yun. So, pag naglagay po kayo ng filling, so madadagdagan po siya ng another few centimeter. Hello po kay Malu, Season, si Janaspe. Ma'am Ruth, ilang days kong shelf life ng Dulce and ng Punch? Ang Dulce po, it can last for few months inside the chiller. Tapos, 1 week siya kapag naka-room temp lang, si Dulce. Then, 1 year naman siya, pag nasa can lang siya, unopened. It means, nasa pa siya ng can, hindi pa po siya nabubuksan. Good for 1 year siya. So, si Punch naman po, it can last for 1 month sa chiller. So, depende pa rin po yan sa laman na kung sa akin chiller lang means puro ingredients lang siya ng cake. So, depende po yan sa rep ninyo. Example kasi, ang rep ninyo may mga laman na mga leftover food, vegetables, tapos yung mga uncooked food. So, ang time niya is magle-lesser. Kasi nga, yung moist niya or yung amoy ng mga leftover food, hinihigop po kasi nila yan. So, ang nangyayari, instead na mas mahaba yung ang lifespan niya, mas magiging shorter siya dahil doon sa moisture or doon sa mga nag-accumulate sa loob ng rep na gina-absorb po nila. Like yung baho, like yung amoy, ina-absorb po nila yan. Kaya mas madilis po silang masira. So, nagde-depende po yan. Pero kung chiller lang and then puro ingredients lang naman ang nandun na mostly cakes and ingredients lang, then matagal po siya masira. Okay, so, isi-set aside po lang yan, dalawang cakes natin na nalagyan natin ng filling. So, ngayon gagawa tayo ng ating icing, which is ACC, and then magko-color po ako. So, first natin is the Chef Master Rose Pink. Ayan, gel type po ito. So, kailangan nyo din ng toothpick. Dito, naka-prepare sa iyo. So, malamig siya, super lamig kasi galing siya sa chiller. So, imimix ko lang siya. Ayan. So, maglalagay ako ng color pink. So, gagamit ako ng toothpick. So, once na nagamit ko na yung toothpick, hindi nyo na siya pwedeng gamitin ulit. Especially kung nilublob nyo siya sa pinaka-icing. Kasi masisira yan ang food color po ninyo. Paano po gagawin yung Dulce? So, paggawa naman po ng Dulce, ma'am, pinapakuluan lang po yun ng 5 hours. Lagay nyo lang po siya sa kasirola, tapos nakasubmerge siya, means nakalubog. Tapos pakulaan nyo lang po siya doon ng 5 hours. Mag-start po kayo ng counting once kumulo po yung tubig. Pero kasirola po yun. Tapos kapag magre-refill po kayo ng tubig, dapat hot water din. Kasi once cold water or yung tap water ang nirefill nyo, syempre yung init ng tubig mawawala. So, magbo-boil siya ulit. So, ang mangyayari, even na 5 hours mo siyang pinakuluan, since kada refill nyo hindi mainit, so, useless po yun. So, dapat hot water din. Para yung consistency ng tubig, yung init ng tubig, ganun pa din. That's for 5 hours. Papakulaan nyo siya. Medyo matagal kapag kasirola. Pero kung gusto niyo naman po mabilis, gamit po kayo ng pressure cooker. Sa pressure cooker naman po, 1 hour. Naka-submerge pa rin siya. Make sure you have enough water doon sa loob ng pressure cooker para hindi siya maubusan. Tapos, mag-start po kayo ng count ng 1 hour
kapag nag-whistle na po siya. Yun po yung paggawa ng dulce de leche. So, pag casserole, 5 hours. Para ma-receive, makuha nyo yung consistency ng pagkaganda ng dulce, yung medyo malapot. Ayan, nakagawa na ako ng pink. So, set aside ko muna yan. Gagawa ako ng orange. So, ayan, ganyan ako mag-store ng aking ACC whipping cream. So, may ginawa akong reels. Video sa ACC. Ayan. So, pag ganito yung ginawa nyo, yung walang food color na ACC, it can last for 3 weeks sa chiller. And then, once may kulay na po siya, it can last for 2 weeks. So, konti lang. So, magdadagdag pa. So, ayan. Hata nyo. Naka-prepared ako. So, mabango po siya. Amoy, ano siya, butter. Yung amoy niya, butter. Pero lasa siyang vanilla. Vanilla ice cream. Yun po yung lasa niya. Ayan. Pwede na siguro yan. So, saglit lang yan maubos kasi marami naman akong cakes na gagawin. Ay, may question. Size ng board? Ang size po ng board is 8 inch. Sino yung nalagpasan ng question? So, ayan. Meron ako dito ng orange. Maglalagay tayo. Anong size ng board? 8 inch po ang size ng board. Same sa box. Watching from Lipa City. Si Annalisa Tapala, si Nancy Ilagan. So, haluin nyo lang mabuti to make sure na na-mix yung food color kasi minsan hindi namimix talaga siya ng maayos. Kailangan ko ng dark color ng orange. Okay. Hello po kay Love Pangulam. Stable po ba sa ACC? Yes, very stable po siya. Both, same sila ng stability ni Whippet. Ang advance lang po kay ACC is mabango siya, masarap, and then wala siyang aftertaste, plus medyo mura. Yun po yung advantage ni ACC. So, ayan. Ngayon na kasi ako gagawa para makita nyo. So, pag magkukulay ako ng aking icing, hanggat hindi ko na-achieve yung icing, yung color na gusto ko, nag-a-add ako. Ganun yun. The same concept siya sa red or sa block. Diba, black na hirap ako. So, parang yung gray. Means kulang pa po kayo sa food color. So, add lang po kayo. Ayan, nag-ano na siya. Ipapaset ko lang to para tumalab yung kulay niya. Kasi habang tumatagal yan, lalong tumatalab yung kulay niya. Nagiging shiny siya. Ayan. See?
Ayan na siya. So, maganda na yung kulay niya. So, hintayin ko lang yan mag-rest para tumalab yung kulay niya. So, papahingin ko siya kasi napagod siya kakahalo. Ayan. Pimonet, pedes, okay lang ba yun? Ang whipping cream ang cover ng cakes? Hindi po ba baksak ang fondant decor sa side? Hindi po. Okay lang po siya. Pero make sure yung whipping cream po ninyo steep. Kasi once na malambot masyado ang whipping cream ninyo, and then pag nag-condensation po yan, ibig sabihin, pag nagpawis, diba, nilabas niyo sa serep, tapos hindi siya ganun ka-steep, mabilis po kasi ang condensation niyan. So, hanggang magpapawis po yung cake mismo. So, yung fondant na nakadikit doon sa cakes niyo, especially sa side, so mag-slide down po yan kasi nga basa yung cake. So, ayan. So, hinalo ko lang siya para make sure na ginamitan ko siya ng whisk para mas maganda yung pagkakahalo niya. Paano po i-prepare yan? Madali lang ba ang ACC? Yes, madali lang po, Ma'am Love. Meron po akong ginawang video sa YouTube. Yung nag-review po ako sa ACC. And then, meron din po akong video sa Reels. Kaka-upload ko lang po siya kanina. So, pwede niyo pong i-check yung video ng Reels sa page. Nandun po yung paggawa. Madali lang po siya. Super dali lang. So, ayan. Nalagyan ko na siya ng color kasi nagda-darken na siya. Hindi na siya, shiny pa siya. Ayan ang ating cake. So, mag-frosting na po ako. Pag nagpa-frosting ako, actually pinapaset ko po yan sa pinapaset ko siya sa chiller para yung chocolate mag-set, kakapit yung cake doon mismo sa filling. Eto, hindi na siya nakapag-set kasi nga, pinakataw sa inyo kung ano yung mismong nasa loob ng cakes pag nagpapalaman po ako. Pero mas maganda kapag nakaset po yan. Kaya parang hindi siya gagalaw. Question sa ang ACC na whipping cream na ginamitan ng 350 grams na water, enough na po ba para mas stiff ang whipping cream? Yes, that's enough. Pero dapat ang ginamit yung water is icy water para mas maganda yung volume niya at saka stiff po siya. Yun na ginagamit ko, yung para nagye-yellow-yellow, nagki-crystallize yung water. Yun po yung magandang gamitin pag gagawa po kayo ng ACC or even whipped. So, ang mangyayari kapag hindi nyo pinaset yung cakes, yan, example, yan, nilagyan nyo agad ng palaman, nilagyan ko siya ng palaman, since hindi nagset yung palaman ko,
Medyo wobbly siya. Ayan, namawala na naman po. Ang lakas ng ulan. Ang feeling po nito is yung sa pinaka-side is with ano, ACC and then sa center is fudge and dulce. Gumagalaw kasi yung cake. Magagalit na naman si Ma'am nito eh. Magandang gabi kay Odi Kagas man to. Ah, mas masarap po sa ACC and mas stable po siya kaysa kay Everweek. I'm using number 32. Yung ACC kasi sarap po ba siya ng every? Super sarap po niya. Si ano po? Ang po ACC man. Ano po yun, Ma'am Che?
ito yung aking cupcakes. Ay, kulay blue. Bali. Maglalagay ako dito ng 10. Teeth. Yes, number, yung ginamit ko dito sa top, number 32, ang ginamit ko dito is, nakalimutan ko yung number, F something F, later pa ko, so like, madalas ko ba siya gamitin, so lagi ko nakakalimutan yung number ng teeth nito, so ilalagay ko na siya dito, and then i-dedicate ko siya sa board mismo. So, wala na akong nilalagay na pandikit. Hindi naman po siya gagalaw. Tapos, may ginawa akong bagong promo sa cakes ko. So, pag may nag-order nun, yun, ide-demo ko yun. Mas, ano yun, mas malaki yun compare with this one. So, yung dedication niya nawala, so hanapin ko na lang ulit. Gagawa na naman ako nito. Yes, 1 ounce po si cupcakes. 1 ounce size. Then, maglalagay ako nitong sugar sanding. Ayan, dedication na lang kulang yan. Nawawala kasi yung ginawa ko. Kaya pag gumagawa ako ng dedication, advance lahat yan. So, ayan, hindi ko lang kung saan nalagay yung isang dedication. So, ayan, ang ating talikod. So, dedication na lang yan. Itutusok ko lang yan sa
Talikod. Charan! So, this one is for 500 pesos. So, ito naman is basketball. Ay, volleyball. Volleyball ang team. Hindi ko alam kung ano yung mga nauso ngayon. Hindi na kasi ako mahilig sa mga cartoons. Eh. Cupcakes po, 1 ounce. Ayan. Kapag trumpet na ako. So, second coating na. Mabilis lang naman itong i-frosting. Kasi maliit lang naman siya. Size ng cake. Size po ng cake is 4x2. And then, once nalagyan mo na ng filling is medyo tataas na siya. Medyo lang. Depende yan sa pagka-filling po ninyo. So, 1 kilo na isisilang 4x2 ang nakakotong mo. Diyan, hindi ko siya, yan ang hindi ko masasagot. Depende po yan sa baker. Kasi, depende po kasi yan sa pag-frosting niya sa cakes. Kung ang frosting niya sa cakes is, siyempre, iba-iba po tayo ng pag-frosting. So, especially kung mga baguhan, di ba, medyo makapal sila or manipis, mag-frosting. So, nagdidepende po talaga yan sa baker na gagawa or magpo-frosting ng cake. Kit daw ng scraper ko. Thank you. So, ayan. Sa last, sa pagpapas mo. Matapos,
Magde-decor na. So ayan. So magpapipe ako ng frosting sa top. For this one, ayan, blue na siya. Blue. So, mamaya ko nilalagay sa rest. So, this one is number 352. Ayan. Ito yung tsura ng 352.
at the block, which is to sprinkle here. Orange and black ang team niya. Chamber. Done. Hello po. Headed po kay Edith Clemente de la Vega, si Ruth Tom Young, si Fatima Colarga. Hello po, si Mary Pabros. Ano pong size ng board at cake para magkasya yung mga cupcakes? Okay, size po ng board, box and board, 8 inch. Ang size po ng cakes is 4 by 2. Ang size po ng cupcakes is 1 ounce. So, full details po para sa cakes na to is nasa caption na po or nasa description na po ng video. Shout out po. Hello kay Mary Wayne Pabros. Magandang gabi po sa inyong lahat. So, lahat ng hindi ko nabasa or hindi ko na shout out yung mga name, mag-hi na lang po ako later sa inyo sa comment. So, ayan po ang ating 2 team 4 tonight. Tomorrow, Hello Kitty and Cocomelon. So, ngayon ko lang nakita yan. Ano bang game yan? This one. So, sa paglagay ng filling, depende po sa inyo yan kung anong filling ang gusto nyo. So, sa 4x2 cake size po yun. So, pag naglagay po kayo ng filling siya, madadagdag po siya ng ilang sentimetro. So, ayan. Pwede nyo yan i-grab mamaya pag post ko po. Kapag nalagyan ko na siya ng dedication, pwede nyo siyang i-grab, pwede nyo siyang i-post sa inyong Facebook, sa inyong page para makapagpa-order po kayo. So, this one is for 500 pesos na cakes. Customized cakes and cupcakes. Pag size ng case na naka-frosting na po, sukatin natin. Sukatin ko na. Hindi lang didikit. O, ayan. So, umabot po siya ng 4x3. 3 inch na po yung kanyang itinao. More than, actually. Nasa 3.... 1, 2. Nasa ano na siya? 4x3.2 inch. So, medyo mataas na siya. Tumaas na siya. So, hindi siya eksaktong 4x2 na. 4x2 is cakes itself plus the filling plus the frosting. So, madadagdagan siya. Nakuha po. So, 4x2 size ng cakes is cakes itself. Wala po yung filling, wala po yung frosting. So, pag nalagyan na po yun, mag-a-added na po siya. So, explain nyo na lang po yan sa clients ninyo. Basta magtanong, kung total na ba yung 4x2. So, sa akin, pag nagtatanong, ini-explain ko siya. Kasi minsan, di ba, mga clients natin, wala silang masyadong alam. So, explain lang natin ng maayos para alam po nila. So, 4x2, ulitin ko po. 4x2, size ng cakes. Cakes itself lang yun. Wala pong balaman, walang frosting.
Pag pressure cooker po, iluluto ang dulce de leche ilang minutes. Pag pressure cooker po ang gagawin ninyo, 1 hour po siya sa pressure cooker. So, mag-start po kayo ng counting once na nag-whistle na siya. So, example po, di ba, pinakulaan nyo, nilagay nyo sa pressure cooker, make sure na may enough water ang inyong can na hindi siya matutuyuan kasi delikado. Pag nag-whistle na po siya, unang whistle, dun po kayo mag-start ng timer, 1 hour. So, yun, hindi nyo yun. Ang problema kasi sa pressure cooker, hindi nyo siya pwedeng buksan. Dahil may pressure siya sa loob mismo, kaya hindi siya basta-basta mabubuksan unless tinanggan nyo yung pressure sa loob. Tsaka nyo na siya mabubuksan. So, kailangan enough water po yung nasa loob para hindi po siya matuyuan. Yun po. 1 hour lang po pag pressure cooker. Depende sa dami ng ilalagay nyo sa loob. Ilang cups po ba or grams ang ilalagay nyo po na mixture sa 4x2 size ng cakes is 380 grams kapag 4x2 po. So, binibake ko po siya sa 4x3 na cakes. Ganito magiging itsura niya. So, this one is 4x3. Ay, nabura na. 4x3 po siya. So, nilagyan ko siya ng 380 grams ng butter. Grams po yung gamit ko para pantay po sila lahat. Equal po. So, sa 380 grams, kasama na po dun yung mocha pan. So, lagay nyo yung timbangan dyan. Huwag nyo nang i-zero. So, timbangan kasama yung para pare-pareha sila. So, lagay nyo po siya ng 380 grams ng butter. Tapos, ganyan yung magiging itsura niya. So, binake ko to sa 750 degrees Celsius for like 50 to 60 minutes. Depende. Kaya marami yung nasa oven ko kaya medyo matagal siya. Puno kasi yung oven ko. So, magdidepende yan kasi since marami siyang laman, so, medyo matagal siyang mabit. And, naka-low temp po ako. Kaya, flat po siya, as you can see. Ayan, wala siyang umbok. Dapat po nakatayo talaga ang can ng condensed milk. Pwede pong nakatayo, pwede pong nakahiga. Depende po sa inyo yan, kung ano preference nyo. Kung nakahiga, taasan nyo na ano po. Basta, ang ano kasi sa pressure cooker, dapat talaga hindi siya matutuyuan kasi delikado. Even for the, sa ano, kaserola, kailangan talaga nakasurmerge ang mga lata. Kasi once na, this is example, this is yung lata, ito yung lata. Tapos pakulo kayo ng tubig, di ba, pinakukulaan nyo siya. Then nag-abot, ang tubig bumaba hanggang dito. Sige lang siya, continue ng pagkulo, yung pressure niya na nasa ibabaw, mag-accumulate yan. So, once na nag-accumulate yan, ang mangyayari, once puno na ng pressure dito sa ibabaw, sasabog po yan. Pag sumabog yan, edi, magugulat tayo, matataranta tayo. So, delikado. So, always make sure na yung lata nakasubmerge sa tubig habang pinapakuloan nyo yan. Always submerge. So, babantayan nyo po yan. Hindi nyo pwedeng kalimutan. Hindi nyo yan pwedeng katulugan. So, kailangan bantayan nyo. Check nyo siya time to time na hindi bababa ang tubig. So, pag nag-refill po kayo ng tubig sa kaserola, hot water. Pag pressure cooker ang gamit nyo, make sure may enough o may sobrang water pag nagpukulo po kayo. Yun po. Mag-iingat po. Yan lang. Ayun, so tips lang po yun ha, para iwas delikado, iwas pagsabog. Sasabog po kasi yan kasi may pressure yan sa loob, diba? Kasi nga, nakakob, ano yan, diba? Kulob siya. So, may pressure siya sa loob na habang pinapakuluan mo siya. So, kaya may nakikita ko yung subasabog, yun po yung isang dahilan yun. Yung subasabog yung mga condensed nila. So, ayun po yung mga isa ng dahilan nun. Kasi, nakalimutan nila
bumaba na yung tubig. So, kung nakahiga man yan o nakatayo man yan, parehas lang. Kailangan hindi siya matutuyuan ng tubig. Nakuha po ba? So, may mga questions pa po ba? Mag-iingat lang po tayo. Always. Same yan sa oven. Sa oven, pag namatayan, biglang namatay yung oven, tapos nakita nyo, matataranta kayo. Huwag po kayong matataranta. I-open nyo lang yung oven nyo, paypayan ninyo, or lagyan nyo ng ventilador para mawala agad yung amoy ng gas na nag-accumulate sa loob bago nyo buksan. Dahil kapag nataranta kayo, binuksan nyo agad yung gas na nag-accumulate sa loob. Pag sindi nyo o pag ignite nyo ng apoy, sasabog po yan sa inyo. Sa mismong harap po ninyo. Kasi may gas yan sa loob eh. So, pagbukas nyo, siyempre gas plus yung ignition nyo ng apoy, pak, sabog. So, make sure na wala nang gas na nag-accumulate doon mismo sa oven ninyo bago nyo po siya buksan. Mabilis lang naman po yan mawala. Mga few minutes lang naman, especially kung may ventilador, saglit lang. Bago nyo buksan, amuyin nyo po muna yung oven ninyo para safe po lahat. Okay, ingat po. So, yun lang. See you tomorrow. Mga ganitong oras ulit po. Mga ganitong oras banda. Yan. Ako magla-live. So, mayroon akong tatlong cakes na gagawin. Dalawang Hello Kitty cake and isa ka Coco Melon cake. So, see you again tomorrow. Maraming salamat sa mga nanonood. Bye-bye! Nagpa-praning. Bangag lang. Nasobrahan sa tulog. Kaya dapat okay din po ang ventilation ng kitchen para di na kukulong ang gas air. Yes, naka-ventilate. May open yung mga bintana and wag kayo matataranta. Always present on mind. Yun po yung ano, kailangan dun. Ma'am, maganda po ba yung mixer na gamit nyo? Aalin po. Ito? Or ito? Parehas po maganda. Sa hand mixer... Ano po siya? Nutmego, super maganda siya. And then sa Sparta, maganda siya. Pwede siya sa breads, frosting, and cakes. Bye, again.